So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So narito naman ang baklang fresh pa sa iyong ex, charis. So nandito ako ngayon sa aming lugar noon mga bata pa kami. So ito yung lugar namin. So nagpunta ako dito kasama ko yung mga brother and sister ko. Kasama ko yung brother ko at asawa ng brother ko para maghakot kami ng kahoy nila para sa kanilang bahay, guys. So medyo malayo siya, kaya ngayon ako nakapag-video kasi super tungasern, char. So kung narinig nyo ngayon na may sapa, ito yung uta namin. So noong mga bata pa kami, dito kami nagliligo, char. Diri may galigo sa una, guys. So sa una, feeling na mo, katong mga bata pa mi, is layo jud ni siya, pero karon kay super duol na kay siya, guys. So ingayon jud siya no sa una, katong mga gagmay pa mo, layo, karon kay dagko naman mo. So murag mo duol siya sa mga paminaw ba agay. Wait lang, guys. So maligo kami ngayon, guys. So oh my god, I'm so excited because I'm so very happy na nakabalik ako ngayon dito sa aming lugar sa una. Nakabalik kami. So for today's video, cut muna, guys. So yun nga, guys, nakaabot na kami sa aming ruta. Ruta. So nabot namin sa muang hakutanan. Kinakahoy ako ng hakuton, guys. Mga kaupaw. So maligo sa kakubay. Kunya lang. So before may maghakot, mga unsa daw sila. So busog naman ko. Bitaw. Ano pa dito mga hakuton na kahoy, guys. Then kini sa diri amo ng hakuton. Pero mga on daan para kursog. Kaya tinayo sa mga hakutan. So, tapat. Burikat nga mabagit, diba? Mag-video pa sila, guys, labang i-vlog. Hala, nakauban ng iro. Napa siya. Napa sa mga iro. Kaya maligo ko na siyang uta, sapa. Guys, so turn over sa camera. Isugpit din. Kung ano sa camera, makita ko. Gini, kita mo talaga. Kung di ba makita ito nasa itong camera kayo, maka-copyright. Balik tabi. So gamay. May pang naghapit na sa duli dito yung nagagas. Mahaw man. Hi everyone. Mangain na kami para maghakuti na kami. Mag fast forward na lang. Basta kaming kumain, mga kaupaw. So hapit na kaming mag-forward sa paghakot ng kahoy, guys. So isa kabayo pa mga kaon langayan kaya siya, guys. Kami humana may kaon siya, wala pagyapon humana. Ang among antay kini purot na 555 ay ulam eh, sorry. Kakasabaw ulam ako rin. Baka mo din ngayon bulan, no mo na mo bulan dapat. Bulan. Bulan ko sa akin so sabay now kayo so din ako sa camera. Mag-an lang mo mag-sponsor mo Grexidol, ha? Tang pamaol.
Okay, muna ito. Okay daw. Dapat dito ba sa ulo mo din. Okay ra? Basta na si Kristo. Hawili ang anti-cellphone te Sige, i-video sige. ko te kay para pa sa tawon. Ay, naka-play na ne? Ah, napina na. Narisin mo ha. Kana ra isawa. Dili pa duhaon. Uy, bugat wa, bugat. Ayaw, ayaw. Kuha na nang maara din mo abaga. Duhaon. Isara wa. Ako duhaon eh. Miyatik ka na. Bantay ikaw ka. Dadada ang cellphone ah. Ikwiktan. Bantay ikaw. Oh? Oh, pahulay naman gani. Oh, bugat kaya. Magbungan mo. Nag-play na ne? Ah, Mura magwa nagdagan. Pasinyag. be. Nagpina siya. Ambot. Ay, na ako tong nasib. Amo, di ay. Ay, namay na mas ubos di oh. Ay, sus, ginuo na, man di oh. Ay, nakulbaan ko. My God, scholar. May bugat din na ba? Ilan nga bro? Oh, di tulo ka balikan mo man. Like anong pan? Gaan ra man guning ako. Ako ra uy. Ako bening kinabuhi. So guys, no, mangadto na mi didto sa amoang adtuanan no kay ako siyang gidouble guys kay kabalo ko nga bugat din siya pero pag mag-isa-isa tagan sige sa biyahe guys. Diyos ko Lord. May maning nagduhaon para di gan sa biyahe. So ako lang i-share no. So makatangtong din siya abaga guys kay aside sa bugat ako amang siyang giduha. So medyo kapoy din siya guys pero ato na yung ilaban guys kasi tulong na rin sa aking kapatid kasi kapag siya lang ang magbuhat ng ginabas na kahoy nila guys is luoy naman sila guys kasi wala siyang katabang guys kasi yung mga pamangkin ng asawa niya guys hindi naman tumutulong kasi busy rin at mag-eskwela. So kami lang mga kapatid magtulong-tulong no. So sa araw na ito guys pawalain mo na ang pagkabakla. So maglaki muna tayo guys no. So abangan nyo mamaya yung sapa guys, yung inagian namin kanina guys. Hindi ako nakapag-video kasi na-excite ako sa tubig kasi itong baklang si Rina, alam nyo na kapag may tubig magkapakapa. So laban siya. So ngayon ako nakaramdam ng sakit sa abaga guys. Ito yung sapa guys. Dito ka, diyan kami maligo mamaya. So laban na guys. Aray. So ano naman ako guys all around yung pagkabakla ko. Pwede mo lalaki, pwede mo bakla talaga. So ano na, di ba kapag baklang bakla, so alam na, laban na. So cut, turn over tayo sa camera. So aray, ito yung mukha ko while gayaw-yaw. So hinay-hinay. So ay, ang bigat talaga guys. So laban. So ito so kapag may pangarap, ito talaga yung buhay ng vlogger. Kahit na mahirap, kahit na may mabigat kang pinapasan, so laban lang sa buhay no. Video lang talaga guys para aray. At sana naman yung tumitingin ng video na to, sana mag-like naman kayo ng video ko guys. Mag-share din kayo guys kasi pinaghirapan ko talaga mag-video na may dala guys. So mamaya guys, sorry ha, hindi na ako mag-video kasi ang hirap kapag mag-video ka na
may pinapasan na mabigat naman talaga ito kasi pangbahay itong kahoy kasi kaya mabigat siya. So, hinihingal ako guys. Oh, di ba? Mas maganda mag-vlog dito kasi walang ingay. No. Sapa lang yung ingay guys. So, at wala din tao dito kasi parang mabukid ito na lugar. Di ba? So, ganun lang. Laban lang sa buhay. Kasi alam naman natin yung buhay mahirap. So, tulong-tulong lang talaga guys. No? So, ito, aray, para nang matangtang yung abaga ko guys. Ay, oh. Dito na yung sapa guys, no? So, magtabok ako ng sapa ngayon. Ay, Diyos ko Lord. Hindi ko na ma-turn over yung camera guys kasi lisod na kayo siya. So, sorry. So, dahan-dahan. Oh, diba? Ang ginaw. So, ito guys. Oh my God. Hinay-hinay lang yung dahan-dahan lang. Baka madigyas. At nang matunaw tayo dito guys. Sayang yung cellphone natin. Hindi pa naman waterproof. Char! Oh. Diba? Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Ito yung sapa guys. Oh. Oh, diba? At ito yung sinasabi ko sa inyo na pawalain mo na yung pagkabakla. Pero lalaki muna tayo dito guys. Lalaki muna tayo dito. So, ito na. Aray. Ang bigat. Mag-bend kasi mataas tayo. Baka mabangga yung ulo natin sa mga kahoy, no? So, ang bigat talaga guys. Ano lang kaya kapag pero I'm so blessed. So relax mo tayo. Relax, aray. So wait lang guys kasi inaayos yung loko ko guys. Nawala yung kusog ko Nawala yung kusog ko guys. Super. So malapit na kami makapunta sa aming lalagyan ng mga kahoy. Kasi doon namin parang ililipat namin yung kahoy kasi para baka na din ang maghakot nito. So nagsimula doon sa malayo at ilipat namin doon sa sa may magandang plaster para ang baka nang maghakot. Aray, ang maghakot nito guys. So wait, kasi hindi na plaster yung loko ko. So sorry kasi diba balon ako guys. Pero laban pa rin. So ito, hindi na ako mag-video mamaya kasi ang hirap kapag mag-video ka pa. So hanggang dito na lang yung vlog ko guys. So bye bye everyone. So nakarating na kami guys. Char, kapuya eh. Daw gibati ka kapoy sa nang na Jimelina. Oh. Sa gamay ra. Akan dito ba o sa kan? Ayaw na ito. Kailangan tayo sunod. Ito ba? Lipasan na. Sana. Ay, kasi mo danlog. Mahupo, may sabi atong habog. Gilok na yun, gilok na. Among gilok na iki. Isod kay babag na. Dili man god. Actually dili po di maglokdo sa ulo basta bugat. Kayang utok. Isa ra man po. Kana ka GR Yung giulo-ulo dili pa pwede mag-ulo-ulo sa bugat. Isa po yung nang ipatakilid nga lisod kay tanan. Maama na anak man siya bitag. Makangka dire. Dili na Ako dili ako mag-video kay kapoy kay mag-video magyaw-yaw ting. Hanga ka. So hi guys. Before we say goodbye to you, so maligo muna ako.
no? Maligo muna ako dito sa bakilid kayo, guys. Oh my God! Bakilid kayo. O, dili ko maligo, guys. O, sapa. Maligo muna tayo. Tabi ako. Tabi-tabi. So, maligo muna ako. Kasi, before maghakot ng kahoy, para makusgan tayo, guys. Pero, tabi ako. May malaking bato dito, guys. O, baka may bulawan dito. So, alam nyo na, KMGS, punta na kayo dito sa Bukidnon kasi maraming mga bato dito. Baka makukuha tayo ng bulawan dito ng mga KMGS, no? So, ka-joke lang. So, maligo sa daw ko ng akong brother kay nakahakot naman daw ko duha ka kahoy. So, pwede na. So magbalita da tabi. So, nandito po tayo ngayon sa isang sapa kung saan kami maligo. Oh my God! I'm so excited, guys. Maligo muna ang bakla. Guys, no! Maligo muna ang bakla. Ay. Oh, don't langas-langas da. Akong cellphone na kay pangbarangon pa mo. Uy, ano, babawpit yung hugas ako anhe. Anam ato sa baba kanyang hugas ako man ni mo. Wala sabon? Wala ko sabon. Kasi tayo sabon sa Philippines. Tarungan mo na ang mga bilat kasi baka maukpok na kong bilat ani. Hi, welcome to my vlog. May balik kami na pang Ha? balik. So guys, baligo na ako guys. Oh my God. Ay, basta akong shampoo sa bagpit, daan pit. Nagnawa kayo. Naman gibutan. Ay, kasulod. Baya. Ano si Ariana, eh? Pag kita sa ubos, may naikal mo. Kamera. Ako nagdahi akong pipin. Sabi ako. Salam guys. Guys, so ang
bukol, itlog yan ang guys. Ay, kaloy, Pati kay diri ni kuan ay. ubos mo! Pet! Ganto mo! Bakay. Ayaw mo dili kayo, yung mga kawal ang wal eh. Ala sa mga bito. Tugnaw tayo guys. So, marami po makaligo, no? So, waiting lang sila mga kadibali. Kala ko, gusto mo kumakalit. Woo! So hi guys, I'm here. So guys, grabe ka. So guys, tugnaw kay among tubig guys. Super. Mo na siya ang uta sa among So, di lang mo, paglantaw lang mo sa among mga moves sa pagligo. Char. I hope madili na makamit ang camera. Ano pangina ka? Para mo magmani mo ba? Uwian time na. Human na migligo guys. So
iyon na guys. So, nasaksihan nyo ang katotohanan. Anong meron sila. So, ako rin ibilin ako mga gamit dito sa bato. Sa sapa, para mauga siya, no? So, super bakilid guys. Super and jumper. So, babalikan ko mamaya yung mga gamit ko. Kasi, baka may wanan diba? So, nagbalikin din sila guys. So, bye bye for today's video. Hanggang dito na lang po yung mga video ko guys. Kasi, ang nakakatamad kasi pag mag video So, bye bye. So, don't forget to like and share my video. And subscribe. Bye bye.